requires the programmers to abide by broadcast laws and KBP rules. Huli ka ni Jojo Sibial. You have the right to remain silent. Ang programa sa radyong walang sinasanto, walang kinatatakutan, walang inuurungan sa serbisyo publiko, kalaban ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno at tumutugi sa mga salot ng lipunan. Huli ka ni Jojo Sibial. Mga katiwalian, hindi mapapagod, magsimata ng mamamayan. Para sa bayan na pinakabantay, ang programa na gumagabay, maasahan na sundungan, ang huli ka ni Jojo Sibial! Magandang tanghali Pilipinas, magandang tanghali Luzon, magandang tanghali Visayas at magandang tanghali Mindanao. Araw ho ng Sabado ngayon sa buwan ng January. Hoy, bagong taon na ho, bagong January. January 14, 2023. Jojo Sibial po ang inyong lingkod at kasama ko sa studio ang ating partner Francis Marcaida. Samahan ninyo kami sa isang oras naming palatuntunan. Huli ka ni Jojo Sibial sa DWBL 12 po dito sa inyong mga talagpitan sa radyo. Paki-like, follow and share lamang po ng ating pong Facebook page, Huli Ka News Online, at ganoon din po sa ating YouTube channel, Huli Ka TV. Paki-subscribe upang kung kayo ay magkaroon ng entry sa ating pong weekly raffle every Tuesday ho yan sa ating programa sa live streaming at Facebook Live, Huli Ka News Online. Ngayong tanghaling ito, tayo ho'y magkakaroon ho ng ating pong kausapin, kapanayamin ang isa po sa mga magaling at magiting masipag na general, no? Ang district director ho ng Southern Police District dito ho sa National Capital Region sa katauhan ho ni Police Brigadier General Kirby Craft. At kung tayo din ho'y swertehin, pati ho ang district director ho ng Northern Police District, ang kandidatong masipag, ang Bicolanong Oragon, Police Brigadier General, Rogelio Ponce Rogelio Piñones. Kagabi ho, nagkaroon ho kami ng staff ho ni PNP Chief, Police General Rodolfo Azurin Jr., na nais ko sanang interviewin siya sa aking programa regarding po sa samot-saring mga isyo. At siyempre ho, ating pong hintayin, baka next week ho ma-interview natin ang head ho, ang pinaka-chief ho ng kapulisan, si Police General Rodolfo Azurin Jr. na maging kapartner ho natin sa programang Huli Ka, Huli Ka News Online, Huli Ka ni Jojo Sibial sa ating Facebook page, Facebook Live, YouTube channel, at ganoon din ho sa radyo sa DWBL 1242. Live ho tayo ha, sa radyo ngayon at live din po tayo sa ating Facebook Live ha. At nasa kabilang linya na po natin ang kasama natin si kasamang Julay Pudok upang po magbabalita sa atin sa tanghaling ito. At bago, pagkatapos ng kanyang pagbabalita, interviewin na ho natin diretso ang District Director ng Southern Police District. Pasensya na kayo, medyo masamang aking pakiramdam, pero kailangan ho magtrabaho tayo. Tuloy lamang ho sa ating trabaho na hindi ho magandang ating kalagayan ngayon. Kasamang Julay Pudok, magandang tanghaling. Yes, magandang tanghaling, Diyo. Naging matagong pagkara ba ng Bureau of Customs ng Latvia at Manila International Contender for Pusan at nakahuli na naman sila sa sibuyas, no? At ipapamalaking ng kontrabando sa pagmumula ng ating magaling na Iron Lady na si Atty. Atty. Magawa.
sa utility collector or services team na iyak sa anak sa utility ito at nakita yung mga nakakapagpanda sa tulang. At yun, natakadang yun nga, kakasuhan nila yung sino yun at masusundin ko kasama ang airline, mga flight stewardess na kanya sa sampahan na kaso dahil na ito ay misdeclaration, misclassification at undervalue. At pa siya rin na Salamat ng marami. Kasama ang July Pudok. Alas 12 ho tayo hanggang alauna, unang hapon. At ito na ho ha. Pakishare lamang ho. Pakishare ha. Like, follow and share lamang at pakisubscribe ng ating YouTube channel. At ina pong tawagan, diretso na ho tayo dito po sa ating bisita ngayong tanghaling ito. Ha? Tambay lamang ho, tatawagan ho natin ang napakagaling ho na general ho ito. Standby lamang ho kayo ha, mga kapatid, kabusit, kapamilya. Mga kabarangay, standby. At ito ho ha, tinatawagan na ho natin ang district director ho ng Southern Police District, Police Brigadier General Kirby Croft. Upang ho makausap po natin sa tanghaling ito. Atin hong istorbuhin sa kanya pong masarap na pananghalian kung sakali man pong nananghalian ho siya. Sa sobrang busy ng ating mga kabulisan ngayon sa kanila pong mga ginagawang mga trabaho, tayo ho'y sisingit o makipag-usap ho sa kanila. I hope ho na makita o mapansin ko ang tawag natin. Dahil sa mga oras na ito hanggang sa mga nakaraan ho, napakinggan, napanood ho natin ang isa hong press conference ho ni Congressman Arnie Tieves ng Negros. Kung saan ho, mayroon ho siyang mga pasaring para ho kay DILG Secretary Attorney Benjamin Benhor Abalos Jr. Okay ho, sabi ho di sir, wait lang po, kausap ko po ako ni Ardi, okay? Oh, hintay lang daw po kasi kausap daw po siya ni Ardi ha. Ito, tawag ho tayo dito naman ho sa isa. Subok ko tayo tumawag ho kay General Ten Yunis naman. Tingnan natin kung sasagot po sa tawag natin. Subukan natin tawagan ng mga district director ho ng Northern Police District. Subukan ho natin kung sila ho isasagot sa tawag natin. Diyan lamang ho kayo at pag-usapan ho natin itong mga mainit na issue regarding ho sa courtesy resignation at tanungin ho natin kung ilan po ba ang bilang ng police sa full police, colonel ho at general sa buong kapulisan o sa bansang Pilipinas. Siyempre po, yung lagi hong ibinibida ho ng ating mga kapulisan, kahit sino hong maupo, magi hong ang ating pinpit chief, no? Lahat ho sila, maging nakarang administrasyon, ho? Lagi hong sinasabi ho nila na magkakaroon ho ng internal cleansing ho sa buong kapulisan. Pero yun na ho ang problema ay hanggang ngayon ho medyo mayroon pa rin ho mga ilan-ilan. Bagamat ho, 1% lamang ho ito sa dami ho ng ating pulis ho, personnel ho, sa buong Pilipinas. Maging uniform at non-uniform personnel ho ito ang ating pong pinag-uusapan. At yung ating partner dyan, si kasamang Francis Barcaida, naka-standby lamang ho. Siya ay magandang babae na lalaki mo mula.
okay? Okay, balik tayo. Magandang tanghali kasamang Francis Marcaida. Okay, magandang tanghali kasamang Jojo. Ano, inaantay natin yung gagawin mong pakikipag-ugnayan sa iba't ibang mga district directors sa Metro Manila. No? Last week, nakapanaya mo ang district director ng Eastern Police District at ang Manila District Director, ha, kasama natin dito sa Palatuntunan kasama ng Jojo. At sana may maganda yung pagkakataon na makapanayam naman sa oras na ito ang Southern District Director General Crap at diyan naman sa Quezon City sa District Director ng Northern Police District kasama ng Jojo. Back to you kasama ng Jojo. Okay, humingi lamang ho ng paumanhin si District Director ng Southern Police District, Police Brigadier General Kirby Craft. Kausap niya ngayon sa mga oras na ito ang kanila pong Regional Director. Magandang tanghali din po kaya Regional Director ho, na si Police Major General Junel Istomo. Magandang tanghali po sa inyo, ha. At heto nga ho, tayo ho'y tatalakay ho ng samot-saring mga isyo para ho ay at alamin din po natin kung ano po ang mga programa, no, plano, programa, siyempre po yung mga accomplishment ng nakaraang taon ng ating pong mga kapulisan, no, programa ngayong ito si kasamang July, nagbabalik kasamang July. Yes, o, ano po kahapon, lumingon si, ano eh, no, si Manila Police District Director Tishon, sa minikot niya itong buong tundo, at siya nanawagan sa mga barangay na bawal yung ano ah, yung pag-iinom, yung liquor ban. Okay. At bawal din yung mga kailangan pag-iinom. Kung tayo sa mga masara sa loob lang, ano, loob lang ang ayaw na sa kalye. At kasi yun yung city ordinance na galing sa ating pamalang lusod ng Maynila. Kasi sinabi naman niya, na parang nila sa kanyang mga tawuan ngayon ay ako pa lang yan eh, no, nakita sa Maynila ako, tinignan ko yung pag-tutya sa meron. Talagang wala ko makikita ang tao na di ba pag ganyan mag-tutis na bukas o di ba ano, at pats pala sila nagiinom man, ano nyo? Wala, itatahimik. At ando yung mga mobil, nakatutok sa bawat barangay ng ano, ng Dundur, Yaspilakil, Yasamoryone, Samoran, pag-chill ko. At dati, ang nilukutan niya na yan, i-director na sa vision. Talaga si ate naman niya na kailangan makipagkaisa yung ano para maging maganda naman ang pagbunita na sa kapastahan ng Santo Niño. Kaya na pakasipot na sa rektorat at yung sinusubay ba yan ko, ano? Joe, mismo siyang bumababasa na eh. Katulad ng kapastahan ng Quiapo. Talaga pinapantayan niya yung mga lugar-lugar kung ano mga problema. Yun na tahimik to, no, ang tawad incident. At sabi lang niya, ay magdasal, magsimba, magkaisa, para maging masaya ang kapistahan ng Santo Niño. Yan ang i-update para sa huli ng program sa Rebutok na Huglang Team na Malibiya. Lulula, hindi ko matigilan sa kanya, po'y lubos na humahanga. Sa suot niya, ikaw ay matubyuda, ngunit sa kanya, ang lakas ang aking tama. Ito, bago tayo magpapatuloy sa ating talakayan, o sa kung magkakaroon tayo ng bisita para ma-interview, sabi niya sa akin dito ni Camila Tan ng Malolos, Bulacan, Sir Jojo Godin, makikisuyo, pakibati kay Police Lieutenant Colonel Romil ng San Fernando. Ang pagbati kay Camila Tan. Maraming salamat po. At batiin na rin po natin, ito pong sinasabi po niya sa akin na pakibati po sa PNR Big Shop pagmamayari ni Ma'am Renata Palichon sa MacArthur Highway, Malolos, Bulacan, at kay Police Lieutenant Colonel Romel Santos San Fernando at sa veteranang mamahayag Mary Jean Bato ng aktibong balita ang pagbati nilatan ng Bulacan. Maraming salamat po. Salamat din po. At babati din po tayo, ha. Ito, may nagtexto sa atin, ha. Sabi ho niya, sorry, ongoing conference namin dito, Bicota. Next time na po ako. Okay, sir. Okay, General. Okay. Okay, sir. General. Thank you po, ha. Thank you. At ito po.
eh, kailangan po natin pasalamatan po sila, ha? Copy po, okay? Sumagot po, ha? Sumagot po si Brigadier General, ang Northern Police District, ho, District Director, ha? Si Ponce Rogelio Piñones, ho? Brigadier General Ponce Rogelio Piñones, ho? Naku po, medyo hirong timing ho tayo ngayon. Nasa conference ho sila, ha? Sa, sabi dito, sorry po, sir, ongoing conference namin dito sa Bikutan, ha? Kaya next time na po ako. Thank you so much. At thank you, sir. Okay, salamat po. Ayan ho ang mga maganda ho dito sa mga matataas na opisyal ng ating gobyerno, ha? Sila ho mismo'y sumasagot ho sa ating mga tawag at sila din po, kapag hindi nila nasagot ang tawag ho natin, sila po agad-agad humingi ng paumanhin. Yan ho ang mga magagaling ho mga general, ha? At ito naman ho, sabi ho niya, ng Mabitak, Laguna. Hoy, malalayo ito, ha? Mabitak, Laguna at Siniluan, Laguna. Mayroon pong sabahan dyan ang tawag ho, Askal. O, nakakatakot naman itong grupo ho ninyo, ha? John Mercado, ho, sabi niya, pakibati ho ng aming 17th anniversary ho sa grupo ho nila. Ang ibig sabihin daw ho ng Askal, alalay, ang meaning ho noon, ha? Alalay sa kaunlaran ang aming layunin. Napakaganda ho nito. Ha? Happy 17th anniversary ho ng samahang Askal ho. Diyan ho sa Mabitak, Laguna at Siniluan, Laguna. Ha? Coming from John Mercado. Okay, basa ho tayo ng comment ho rito. Ma'am Meren Valenzuela ho ng North Sagaray, Bulacan ho. Ano ba ito? Angat Bulacan ba ito? Ha? Good afternoon po, pre. Salamat po sa inyo, ha? Ma'am Meren Valenzuela. Dati ko makasama nito sa GPTE ng Santa Catarina Elementary School, Caloocan City. Ma'am Marites Gomez, ho, sa probinsya ng Rizal, sabi niya magandang tanghali. Sir Jojo, ingat po tayong lahat. Thank you so much. Mark Munzor, good evening, Sir Jojo. Yan ho, binati ko na ho ang grupo ho ninyo. Ang grupo ho ng Samhang Askal, ha, alalay sa kaunlaran ang aming layunin. Ng, ang grupo ho nila matagpuan dyan ho sa Mabitak, Laguna at Siniluan, Laguna. 17th anniversary ho, matagal-tagal na itong grupo na ito. At magandang umaga din po sa aking idol ho, idol Rex Cayano, Juan Carlos Sapanta. Good morning po sa inyo, good afternoon po sa inyo. Sabi naman ho ni kasamang June Dumiquel, Boss Joe, pakibati si Ma'am Jima Tan ng Royal Home Marketing. Teka lamang ha, medyo masaya natin na mabuti. Ito, Boss Joe, pakibati si Ma'am Jima Tan ng Royal Home Marketing Corporation. Sana mag-sponsor sila sa program natin sa radyo. Salamat po ha, Ma'am Jima Tan ho ng Royal Home Marketing Corporation. Binabati ho kayo ni John Dumiquel. At syempre ho, batiin ko rin ho yung isa hong guru ho ng Santa Catarina Elementary School. Teka lamang, tingin muna tayo dito ng ating pong babasahin lamang ho natin. Batiin ho natin, ito pong isa hong guru dyan ho sa Santa Catarina Elementary School na kung saan ho nagretiro ho. Nagretiro na ho, nagtapos ho na kanyang serbisyo bilang guru ho ng isang paaralan dito ho sa Caloocan City. Ang Santa Catarina Elementary School, Caloocan City. Ito po ang sinasabi po dito. Good morning po, press. Kinapahatid po ng ating mga grade 1 teachers sa pangunguna nila master teachers Janet Rosali, Chairman Kia Estirada at Ma'am Leonila Blanca ang pasasalamat para sa pagtulong natin sa pagbibigay ng munting sorpresa kay Ma'am Nilia Sirot. Ha? Thank you so much, Ma'am Nilia Sirot, ha? Sa kanyang retirement. Ha? Special thanks po sa mga nakasama ko kahapon, grade 1 officers, ang kanila pong inahandog, si Ma'am Susmita, ang SPTA CDO, grade 1 secretary, Melanie Pangilinan, business manager, Joliet of Tana, PIO, Megan Bazan, treasurer, Ma'am Beverly Di Castro, SPTA Sergeant at Arms, kanya pong tarpaulin printing po, ha, ang inyak-kanya pong dinonate. Grade 1 parents ho, Mami, Rimi, Rachel, Elisa, Idna at Marilo. Tuwang-tuwa po, ma'am. Thank you so much, ho, ha. At syempre ho, si ma'am, ang bomb 1 ho ng grade 1, Ma'am Lizelle Alejandro. Thank you so much ho sa inyo. At sa buong pamunuan, lalo na po sa aming principal, Ma'am Dina Pusas. At ito ho, sabi ho ni ito ho ni Juan Carlos sa Barangay San Isidro Antipolo, nakikinig sila. Hoy ho, yung mga taga Barangay San Isidro Antipolo Rizal, nakikinig daw sila, nakatutok sa ating programa. Salamat po sa mga idol ho natin diyan, ha, sa Barangay San Isidro,
Antipolo City, Rizal. Sa inyo pong pagtutok sa aming pong munting programa, huli ka dito lamang sa DWBL 1242. Okay. Okay, subukan natin. Baka sakali yung makontak ko natin ha si subukan natin. Baka sakali yung makontak ko natin ha si General Police Brigadier General Kirby Craft ng Southern Police District. Kailangan ho natin, baka ho nasa conference ito eh. Sabi ho ng okay, nasa conference na ito. Sige, next time na lamang ho. Walang problema, naintindihan ho namin. Thank you so much. Ay, nalalapit na ho ang barangay election. Maybe this coming October, pero napakarami na hong intriga. Marami na hong issue ho rito. Kaya tandaan ho ninyo, mga kabarangay ko, ha? Luzon, Visayas at Mindanao, mas isang barangay. Uso po ang tinatawag ho nilang political dynasty. Maging ho sa mga kapitan, maging ho sa mga kagawad, may mga dynasty ho dyan. Mag-ingat ho tayo sa ating pagpili ho ng ilan pong mga tumatakbong barangay kapitan, maging incumbent man yan o mga baguhan, piliin natin, busisiin natin, kilalanin natin ng mabuti dahil ilang taon tayo magsisisi kapag naupo ang mga yan. Lalo na po sa mga korupsyon na nangyari ho sa iba't ibang mga barangay, may nabalitaan ho tayo na ilan pong mga scam sa SAP, sa Social Amelioration Program, na kung saan ho, ha, ipinagkaloob ng ating gobyerno nung nakaraang administrasyong Duterte na bibigyan ho ng tulong ang ating mga kababayan, no? Bibigyan ng tulong ho sa pamamagitan ho ng pagbibigay ng Social Amelioration Program. Pero ang ginawa ng iba, tinabas ho yung pera. Sa halip ho ibigay ng 8,000 ho, ginawa na lamang ho 6, 4 at iba pa, no? Yan ho ang mga nakarating sa atin na sumbong. At maraming barangay dyan. Isa na ho dyan ang probinsya ng Rizal. Meron ho mga issue na gano'n, ha? Maging dyan sa Antipolo City. Maging ho sa probinsya ng Masbate, meron din ho gano'n. At isa ho sa mga problema na tutukan ko ng ating mga kababayan, ito pong issue ho sa illegal drugs, no? Kung saan ho ay mainit na mainit na pinag-uusapan ngayon at napakarami ho ang tatamaan dito. Ha? May mga ilan ho mga kapitan na hindi ho nila sinasabi sa kanila pong kapulisan kung sino po ang involved sa mga involved sa droga, mga user, pusher at iba pa. Ang iba naman ho ay kapamilya pa nila, hindi lamang ho kapatid, kabuso, kapamilya pa ang mga drug pusher ho sa kanilang lugar. Halos ho nasa 20 taon na ho o 2 dekada na ho silang naglingkod bilang ho isang opisyal ng barangay o kapitan ng barangay, pero wala pa rin ho nakikita ho linaw o magandang nagawa ang barangay kapitan na sinasabing ito. Sa ating po mga susunod ho na programa ho, maging sa ating Facebook Live, ating pong talakayin ang mga iba't ibang mga barangay kapitan na involved ho sa iba't ibang mga maling gawain, either sa corruption, sa illegal drugs, at pang-aabuso sa kanila pong mga nasasakupan. Nasa kabilang linya ko po, si kasamang Francis Marcaida, kung saan po talakayin ho namin ang iba't iba ho mga Fred Castissimo ho ng probinsya ng Pangasinan. Magandang tanghali po sa inyo. Isipin nyo ninyong mabuti ho. Tignan nyo mabuti ha. Barangay kapitan ka, ikaw mismo nakakaalam sa iyong lugar na sasakupan. Pero hindi masawat-awat ang isyo ho ng droga. Ibig sabihin ho, kapitan, bulag pipi at bingi ka sa iyong sinasakupan. O either naman, nakikinabang ka sa illegal na droga. O ganun lamang, dalawang bagay lamang ho ang tumbukin ho natin dito eh. Ha? Or either si kapitan bulag pipi o bingi, at bingi, or either involved si kapitan sa illegal na droga. Isipin ho ninyo, mantakin ho ninyo, 2 dekada na mahigit ho, ang illegal na droga ho sa kanyang barangay hindi matuldok-tuldukan. Nagtapos na lamang sa termino, sa kanyang termino, si dating Pangulong Duterte, pero ang illegal na droga ho sa kanyang sinasakupan ay patuloy pa rin ho na mayagpag. Kaya kayo ho, mga kapatid, kapuso at kapamilya, mag-ingat ho kayo sa inyong pong pagpili. Huwag ho niyong piliin na komo may pera, komo magandang lalaki, komo ho ay magandang magsasalita. Pangakakuan kayo ng napangandang pangako. Pagkatapos ng eleksyon, bibigyan lamang ho kayo ng 2 pirasong sardinas at 2 kilong bigas. Abay, tuwang-tuwa na kayo. Kasamang Francis Marcaida, anong masasabi mo sa darating na barangay eleksyon? Patutuloy ba ito o mukhang ningas kugo naman ito? Okay, magandang umaga sa lahat ng mga sumusubaybay sa palatuntun ng Hulika ni kasamang Juju Sibial. Alam mo, yung paksa na binabanggit mo kasamang Juju, na napakaganda niyan sapagkat
napapanahon sa ngayon na pag-usapan itong barangayan, ano, itong usapin sa pagpapalit. Siyempre, dapat palitan na yung mga dapat palitan. At isa nga sa issue dyan, kasamang Jojo, itong mga kabataang barangay na sinasabing ilang bisis na nag-postpone yung barangay, wala na sa hindi na kabataang barangay ito. Hindi na sila masasabing kabataang barangay sapagkat nasa sapat na gulang na yung mga nakaposisyon. Kaya nararapat lamang na palitan, magkaroon ng panibagong mandate ng tao. At doon sa binabanggit mo nga na maraming mga kapitan na dekada-dekada na talagang wala namang maipapakita sa kanilang mga kabarangay, sa mga nasasakupan, katulad nitong nakaraang pagbibigay ng ayuda. At kung meron silang mamamayan na umaabot sa 20 hanggang 30,000, eh halaga 5,000 lamang yung kanilang napaglilingkuran na bigyan na ayuda, at sinasabi pa na ito yung mga kamag-anak pa kasamang Jojo. Ayan yung napapansin ng ating mga kababayan, itong isyong ito at nasusubaybayan din natin paulit-ulit at lagi nating nakikita yung mga ginagawang kawalan ng aksyon. Sinasabi mo nga na walang aksyon ang ilang mga barangay captain sa kanilang paglilingkod ba sa kanilang barangay at tanging pagpapayaman lamang. Ano. Talagang totoo yan sapagat nitong nakaraang pandemic, mga kaibigan, itong mga barangay captain ay may kakayanan o mayroong authority sila na sila ay pwedeng maglabas ng budget na hindi kinakailangan na i-audit sapagkat ito nga ay natawag na hazard pay, ayuda. Ang hindi lang natin alam, marami ding mga kumpanya, marami ding mga kumpanya sa kanilang lugar, yung mga mall na nag-donate, ito'y hindi nakikita ng mga mamamayan. Ito bang i-donate na ito? Ito yung inilagay nila sa kanilang maliit na bag para ibigay sa tao at kanilang sinasabing ito yung budget na galing sa pamahalaan, kasamang Jojo. Back to you, kasamang Jojo. Apo, yun nga po ang problema, no? Kasamang Francis Marcaida. Francis, no? Kasamang Francis na ngayong darating po ng barangay election, dapat po ang unahin tignan ng ating mga kababayan. Dahil nga meron pa akong nabasa isang comment ko doon po sa isang mga samahan o dyan sa Visayas. Nasabi ho nila na budol-budol daw sila sa politikong kanilang ibinuto. Para ho hindi kayo mabudol-budol muli sa sinasabi yung budol-budol na yan, piliin yung mabuti. Para bang naghihimay ho tayo ng ano ba tawag dito? Ng bigas. O, naghihimay ho tayo ng EPS. Tinitignan natin mabuti. Tinatapo natin yung barumi. O yung hindi bigas, no? Yung butil ng bigas, piliin natin yung mabuting butil, no? Para po sa atin yun yan. Ha? At isa pa, tignan mo natin ang kanyang track record. Meron kasi po akong nabalitaan kasama Francis Marcaida. Yung hindi pa ho isang public servant o hindi pa ho naging barangay kagawad o maging barangay kapitan, ang pamumuhay nitong tao na ito ay mahirap pa ho sa isang mahirap. Nung maupo ho bilang kagawad, maupo ho bilang kapitan, barangay chairman, oh, nagulantang ang mga tao sa kanyang barangay. Kaya kung talaga po ang gobyerno natin seryoso sa kanila pong sinasabi pong revisahin, no, yung pong sinasabi pong kung ano po ang meron ho na kayamanan, no? Kasi magtataka ka kasamang Francis, no? Dati-rati ho ang serbisyo nito bisikleta lamang. Pagkao po bilang kapitan, nagkaroon ho ng service na motor, brand new ho 'yon na motor, ha. After 1 year ho, nagkaroon ng kotse. After another year, nakapagpatayo na ng bahay. Kung titignan mo ang kanyang buhay, hindi ko lang alam, kasamang Francis, ha, kung sino man po ang nanonood o nakikinig ngayon, paki-mention sa akin, paki-comment sa akin, magkano po ba ang sweldo ng isang barangay kapitan o barangay chairman mo? Para ho malaman ho natin. Alam ho ng mga tao na wala ho siyang ibang hanap buhay kung hindi ang pagiging kapitan ho niya. Pero magtataka ka, ha? Nagkaroon ng mga ari-arian. Dapat po ang gobyerno ho natin, mayroon ho talagang isa ho
isa hong na para ho busisiin o sisain ang mga nakaupo sa pwesto. Kung naalala ho ninyo, mayroon po tayong tinatawag ho na ng ating pong sal-in. No? Yung sal-in po na kanilang sinusumiti. Tama po ba yan? Dapat po alamin natin saan ka nagsimula? Paano ka nagkaroon? Ipalagay natin na yung isang politiko, isang public servant nakaupo sa pwesto ay siya ay nagsumikap. Hindi lamang ho natin alam. Pero kailangan ho sabihin niya kung saan nagagaling ang kanyang pera. Kasi tingnan mo kasama ang Francis, no? Magtataka ka magkano ang halaga ng isang motor. Palagay natin 100,000. No? Ang isang kotse, ipalagay natin kalahating milyon. Brand new, nasa 1,000,000. More or less, gano'n ang presyo. Magkaroon ka ng bahay. Magkano ang isang bahay ngayon? 1,000,000 din ang pinag-usapan. Pero ang tanong doon, ilang taong ka naglingkod? Bakit ka nagkaroon ng gano'ng kalaking asset mo na? Kaya, kung talagang seryoso ang gobyerno natin, sila po ang mga nakaupo sa pwesto, sila dapat ang pamarisan. Dahil ang sa totoo lamang ho, ang korupsyon hindi lamang ho nasa taas, pati ho nasa ibaba. Mayroong korupsyon. Ang laki ho na kanila po mga ira o pundo ho na ibinibigay sa kanila. Katulad lamang ho, ng isa pong magpipintura ho sila sa pader. Maglilinis ho ng kanal, maglilinis ho ng daan o ng kalye. Iyan na po ang kanilang programa sa clean and green beautification. Magkano po ang budget ho niyan? Napakalaki. Pero pag tinitingnan ho ninyo, bagamat mahal ang pintura, mahal na rin po ang pasahod ngayon ng mga manggagawa para ho magpintura o para ho maglinis ho. Pero kung titingnan ho ninyo, hindi pa rin ho kasapat yun kasama mga Francis na maubos yung budget na yon. Kaya nga, ang isang panawagan ko, kung talaga seryoso ang Marcos administration, bawat barangay, bawat syudad, bawat bayan, bawat probinsya, pagi ho sa Malacanang, maglagay ho sila ng bulletin board, ilagay ho nila magkano ang kanilang pondong nakukuha sa taong 2023. At ano po yung kanilang mga gagawing mga proyekto sa taong 2023? At magkano po ang halaga upang makita ho ng taong bayan anong ginawa ng mga politikong ito kasama na po ang mga barangay kapitan. Itinatago ho nila, hindi ho nila pinapaskil yung kanila po mga kasamang July. Kasi natin itong isang nagpapanggap na social media Facebook live streaming, no? Na kung saan na nangungutong sa peryahan sa pinanawigan ng Pangasinan. Ito ay ang nahihingi ng 2,000. Pag hindi nyo siya binigyan, ay kanya pa sasara yun na sa peryahan. Kaya yung biktima ay agarang nagsumbong sa tanggapan ng polis upang ireklamo yung nasa ating nagpapanggap na social media. At yun at binigyan siya ng mag-money na 2,000. At yung tanggapin niya sa pinusasan, no? Ang nasa ating suspect. At ito yung dinala sa presinto upang ikulong at nakambahan to ng robbery extortion. Yan ang unika program during puto. Dito pa yung biyaro nagkukulang. Salamat. Batiin ko lamang to kasamang Francis ha, ito pong sinasabi po ni John Dumiguel. Pakibati Boss Joe, itong Back to Christ ni Father Lahi. Nandito ho yung grupo ni Sister Beth sa bahay para sa pre-over nila sa misis ko. Maraming salamat po Boss Joe ha. Back to Christ ni Father Lahi, at kilala ko ito. May programa din po ito sa radyo. Good luck ho Boss Joe sa ating programa para tangkilikin ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ho si John Dumiguel. Balik po tayo dun sa ating pinag-usapan. Diba ho, tingnan ho ninyo mabuti ho. Kahit saan ako magpunta, wala ho ako makita ho bulletin board sa loob o maging sa labas ho ng barangay hall, maging munisipyo o city hall, maging kapituli ho. Dapat ho nakalagay doon kasamang Francis sa Barkayda na ilagay ho nila magkano ang budget nila ngayong taon na ito. Maging ho sa mga ahensya ng gobyerno, dapat ganun ang ginagawa. Dapat transparent ho ang ating po mga nasa gobyerno. Kaya simulan nyo sa mga barangay, maging transparent po sila. Marami po ang nagtatanong sa akin,
magkano po ba talaga ang budget ng bawat barangay? Sabi ko sa kanila, depende ho yan sa laki at income ho ng syudad o ng bayan or ng barangay para ho sa kanila pong budget ho, sa kanila pong ibibigay na budget o pondo para sa taong 2023. Ano po ang kanilang proyekto, programa? Halimbawa, yung barangay mo, ay maayos at maganda. Saan mapupunta yung budget na yon kasama ang Francis? Ha? Kaya doon natin makita kung ano po ba talaga ang kanilang mga ginagawa sa bawat proyekto, sa bawat pera ho na kanila pong natatanggap. Nagaling po yan sa pera ng taong bayan at pera na rin ho nila sa kanilang mga buwis ng kanilang mga binibili. Kaya nakakalungkot isipin na marami po sa ating mga kababayan na nagtatanong na wala pong makakasagot sa kanilang mga katanungan, kundi tayo pong nasahanay ng media, radio, dyaryo, television, kasama na rin po ang mga online news na para sagutin ang kanilang mga katanungan. Kanya lamang ho, pag tuwing tinatawagan ho natin, sabi nga po ni butihing senador, ang idol ho natin, Robert Tulfo, na kayo hong mga nasa gobyerno, kapag tinawagan ho kayo ng ilan po nating mga public, ng ilan po nating mga media practitioner, sagutin po ninyo ang kanilang mga tawag upang pong mapakinggan nila ang inyong side. Oh, kasi minsan madalas ho nilang sinasabi kasama Francis na ang side lamang ho ninyo ang inyong pong inaalam, pero yung side namin hindi nyo kinukuha. Kinuha. Ngayon po, tinatawagan ho natin sila. Maliban po dito sa dalawa pong general, sila po yung nagpapaalam kasi nasa conference na ho sila. Ito po yung exempted ho ito. No? Yung iba po nating mga public official, tatawagan natin, kakausapin natin, kapag sinabi natin for interview, hindi na ho sila sumasagot. Ano ang ibig sabihin nun kasamang Francis Marcaida? Di ba po may malinaw po na mayroon silang itinatago? Katulad na lamang sa mga barangay, kapitan, barangay kagawad, magtataka ka. Pagkaupo, ang serbiso, chinilas o sapatos, bisikleta, malaunan, maging motor na. Sunod na taon, naging kotse na. Pangatlong taon, mayroon ng sariling bahay. Nagpatayo ng tatlong palapag. Mga sa sunod na taon, bago magtapos ang termino, may sarili ng apartment naman na ipinapatayo. Ano ang hanap buhay ng mga ito? Minsan may makita ka, mismo barangay chairman pa ang nangunguna sa illegal na sugal. Pinoprotektahan nila ang mga illegal na gawain. Kaya nakakalungkot isipin na palagi pong sinasabi po ng gobyerno natin, maging hong ng Marcos administration, na linisin natin kung sa kapulisan, meron silang tinatawag na internal cleansing. Dito po ba sa mga politiko, meron din po bang internal cleansing sa kanila? O internal lang, walang cleansing? Kasama Francis. Batingin ko lamang po ang aking kaibigan po, pare ho, paring Ed Nazaro o paring Ed Pacunio, sabi niya, maraming barangay kapitan, kagawad at hanggang sa secretary, treasurer at mga lupon na ginagawa na nilang negosyo ang pagiging public servant. Pero kitang-kita naman na wala silang nagagawang, nagagawang ikabubuti o ikakabuti ng kanilang barangay. At sana dahil sa iyong programa ay malinawan na ang ating mga mamamayan kung sino ang dapat at karapat-dapat na iluklok. More power sa iyo, pare. Salamat. Yan po ang malinaw po ang sinabi po ng ating pong isa sa mga viewers natin na si paring Ed Nazaro, si paring Ed Pacunio, na marami po daw na barangay kapitan, barangay kagawad, maging sekretary, treasurer ho ng barangay, kasama na rin po ang mga lupon na ginawa lamang ho nilang negosyo ang pagiging public servant. Nakakalungkot isipin, kaya mga kababayan to, oras na ngayon, panahon na, bago kayong magpadala sa mga matamis ho nilang mga sinasabi, matamis na dila, huwag na rin ho kayong magpadala dun po sa kanilang pakitang tao. Hanapin po ninyo ang mga tao na karapat-dapat ilagay. Hindi porke po, bata ni Mayor ito, bata ni Kapitan ito, ito ang iboboto ho ninyo. Saliksikin ho ninyo, himay-himayin ho ninyo, bosisiin ho ninyo, alamin ninyo kung ano ang kanyang track record, kung nararapat ba siya. Minsan nga ang iba ho eh, hindi marunong sumagot kapag in-interview ho natin. Mawalang galang ho, huwag kayong magalit sa akin. Ang layo ho ng mga sagot, mabuti pa yung grade 1 na bata, pagka kinausap ko dyan sa paralan, pag tinanong ko sino ang nanay mo, sasagutin niya, nanay ko po, si nanay ko. Pero itong mga ibang mga public servant, pag tinanong mo, hindi alam kung paano sagutin yung tanong ko. Kaya nakakalungkot isipin kung paano sila binuto ng tao. Sino po ba may kasalanan dito? Diba tayo mga tao bumuto? Diba ho? Kaya sabi nga ho ng isa natin mga masugid ho na taga-panoon,
nabudol-budol na naman tayo, ha, kasama Francis. At alam mo, maganda yung tinatalakay mo kasama mga Jojo dito sa mga ginagawa ng mga barangay captain. Alam mo, ang very, sa ngayon kasi sa mga syudad, sa mga malalaking bayan, magaling, maganda ang manungkulan ng mga kapitan dahil sa daig pa nila kasamang Jojo yung mga mayor sa mga maliliit na lalawigan, mga probinsya. Sapagkat tamang-tama yung sinabi mo, ang ilang mayor na nakita natin sa ibang mga lalawigan, lalo-lalo na sa Quezon, sa loob ng term nila, hindi nila talaga kayang makabili ng mga magagandang sasakyan. Samantalang dito, sa mga barangay na malalaki sa syudad, kayang-kaya nilang bumili ng iba't ibang mga magagandang sasakyan at nakapagtayo ng malalaking negosyo kasamang Jojo. May mga barangay captain na nakarating sa atin dito na talagang bukod sa pagbibigay protection sa mga illegal na sugalan, meron din silang mga ginagawang mga negosyo, mga restaurant, at nakarating sa atin yan. Anyway, ang mga ganitong issue na makasamang Jojo, walang malakas ang loob na magreklamo ng mga kanilang nasasakupan dahil sa takot sila dito sa naturang barangay. At marami na rin nagtangka na dalhin nila ang reklamo sa DILG. At noong kapanahonan ni dating Undersecretary Dinyo, pero nadidismaya yung ibang mga tao dahil binabalik nila ang kaso. Kadalasan, binabalik sa nasa jurisdiction kasi ng mga city councilor na sangguniang bayan ng lungsod ang pagbibigay ng disciplinary action dito sa mga barangay captain na alam naman natin na talagang itong mga barangay captain ay kaalyado o sumuporta noong nakaraan ding local election sa mga nanalong mga konsyal ng bayan. Ito, maliwanag ito, hindi natin pinapangalan ng kasamang Jojo sapagkat ganun ang nangyayari. Bakit hindi masuspindi? Kung masususpindi man, nagkakaroon ng political alliance at yung mga tinulungang mga nanungkulan sa local government ay nagiging kakampi ng mga barangay captain. Kaya nagtatamasa ito kasamang Jojo. Nagtatamasa sila. Alam mo, ang barangay captain ay nasa sa kanilang lahat ang paraan para kumita. Ang nasa kanilang lahat ang pagbili ng mga gamit sa barangay, pagpapagawa ng mga project, yung mga ginagawa nila, yung mga arko lang, napakamamahal na ginagawa. At meron ding mga project sila na ang gasolina, meron din silang 4% dyan sa pag-order ng mga gasolina sa kanilang barangay. Maliwanag yan kasamang Jojo sapagkat may mga kaibigan tayong mayroong gasolinahan ay pinauutang nila ang ilang mga barangay captain. Hindi naman lahat, meron lamang mga lugar na nangyayari pala kasama Jojo. Back to you kasama Jojo. Salamat kasamang Francis at yun nga po kasamang Francis. Naniniwala naman ako na talagang ganun. Kaya nga po dito po sa usapin mong courtesy resignation no, ng ating pong PNP no, sa full-fledged colonel no, hanggang sa general. Nakakalungkot isipin dahil ang tinutumbok palagi ho, palagi ang pulis. Pero doon po sa mga politiko, maging sa barangay kapitan, barangay kagawad, na sila ho higit nakakaalam kung sino po yung mga posya, sino po yung may mga paggawaan, laboratorio, manufacturer, kung saan man po nilagay yung mga droga na yan. Sila po higit sa nakakaalam. Pero ang pinagtataka ko, wala ho ni isa sa kabila. O kung mayroon man, maraming salamat. Salamat ng marami sa inyo. Congratulations sa mga kapitan, barangay chairman, barangay kagawad na nakipagtulungan sa ating pong kapulisan at maging sa Philippine Drug Enforcement Agency na para matukoy po kung sino po ba talaga ang mga taong ito na nasa likod ng drugs, no? Usaping droga. Kasi ho, maging ho dito sa aking lugar. Hindi lamang ho dito sa barangay ko, kundi ho sa mga nakarating na barangay. Alam na alam ko po kung ano po ang usapin issue ng droga ho dito. Nagmamasid lamang ho ako
pinakiramdaman ko lamang ho aking kapeligiran. Ako'y nagtataka ng labis ho. Dahil alam ho ng mga barangay kapitan. Kung sino po ang mga involved sa droga. Pero magtataka ka, malaya ho silang nakapaglakad. Malaya ho silang nakagagawa ng kanilang mga gawain. Kaya dito ko po nakikita na tayo pong mga Pilipino, dapat ho natin pag-aralan ng mabuti kung sino ang nakakarapat dapat. Delikado man talaga ang gagawin nila para ho banggain nila ang guwaro ng illegal drugs, ang mga nasa likod o magihong ang mga pusya. Alam kong napakahirap. Alam ko pong napakabigat. Pero kung tayo ho'y natatakot sa kanila, ano pang mangyari sa bansa natin? O, alam ko, mahirap po talaga. Nakita naman ho natin ang issue sa droga. Isipin ho ninyo, may mga ilan ho mataas na opisyal ng kapulisan ang involved dito. May mga politiko na mataas na opisyal ang involved din ho dito. Pero hanggang ngayon, nasa kanilang pwesto, nakapwesto pa rin. Kaya, sad to say, kasamang Francis, na simulan ho natin. Ha? Simulan ho natin sa barangay. Simulan ho natin sa barangay. Pumili ho tayo ng karapat-dapat na barangay kapitan o barangay chairman. Barangay kagawad, kasama na rin ho ang sanggunian kabataan. Kung maalam lang ho na sana na ang ating mga kababayan, marami ho akong alam. Nakakalungkot lang isipin. O, na malaya ho sila sa kanilang mga ginagawa. Bagi ho sa issue ho, naisipin ho ninyo ang isang barangay kasama Francis. Sa ilang taon na ho sila nasa serbisyo, may nagsabi ho dyan, 2 dekada na. Wow, congratulations, 2 dekada ka na. Ano na ipatayo mo sa 2 dekada? Ano ang nagawa mo sa 2 dekada? Magbigay ng 2 kilong bigas, magpatayo ng poste, magpatayo ng pathwalk, ipaayos ang barangay hall. Pero ang tanong doon, nakikinabang ba ang iyong mga taga-barangay? May patupad mo ba ng tama ang ordinansa ng barangay at maging ordinansa ng iyong syudad o bayan? Marami pong lumalabag na mga nasa pwesto ng barangay hindi kayang ipatupad dahil natatakot sila baka pagdating ng halalan, sila ho'y matalo kasama Francis. Tama yan na kasama nga Jojo sapagkat sa mga nakapwisto ng mga barangay captain, kapag natikman na nila yung magandang kita dyan sa pagiging barangay captain, talagang gumagawa na sila ng lahat. At sana mapansin ang ating gobyerno, pagdating nitong barangayan, wag nilang magamit yung lahat ng gasolina at magamit nila sa kampanya at yung budget ng pambarangay ay gagamitin nila para doon sa mga kanilang kakampanyahin ito kasama. Medyo talaga kasama Jojo yung mga kalaban kasi sa politika kung ngayon pa lamang lalahok. Medyo argabyado sapagkat ang gagastusin nitong mga incumbent barangay captain na ayaw na ng tao itong budget ng barangay. Marami tayong nakita niya na at itong mga dapat itong mga nasa barangay, hindi sila naging partisan. Pero anong nangyari? Dahil sila nga ay appoint ng barangay captain, napipilitan na ngayon na merong sarili. Kaya nga sabi nga natin, may sariling manpower. Ito tao ang mga incumbent barangay captain sapagkat binubuo nila ang mga bawat sityo na dinadagdagan nila ang mga sityo para sa kanilang pananatili sa serbisyo. At isa yan sa mga napapansin natin kasama Jojo na talagang maganda itong tinalakay mo itong barangayan sapagkat ang huli ka ay nakipag-coordinate na, di ba, kasamang Jojo sa DILG upang tuloy-tuloy nating matutukan ang local government at ang barangay kasama na ang pulis at iba pang mga tanggapan ng ating pamahalaan kasama ng Jojo. Maganda itong ginawa mo at sana'y tuloy-tuloy na itong ginawa mong pakikipag-ugnayan sa DILG upang sa ganun matutukan ang barangay captain sa buong Pilipinas.
Okay, kasama Jojo. Salamat okay, sa ating oras po sa tanghaling ito, alas 12:50 ho, 10 minuto na lamang ang nalalabi para po tayo magtapos ng ating programa. At sa mga darating ho na mga araw, darating na mga linggo, darating na mga Sabado, ho, ang ating pong kakausapin, no, ang iba't ibang mga barangay kagawad o barangay kapitan, kasama na rin pong mga kapulisan, no, para ho sila ay makausap, mahingyan natin sila ng kanila pong mga opinion, kanila pong mga plataforma o programa, bagamat malayo pa ang barangay halalan, no, pero mas maganda na, mas maaga, no, mapakinggan, makita ho natin ang kanila pong mga dapat pang gawin o kailangan na ba silang palitan dahil sila yung mga inutil na nakaupo sa pwesto, no? Kaya bigyan ho natin sila ng pagkakataon upang may paliwanag ho o may kwento ho nila, may share ho nila ang kanila pong mga nagawa, mga accomplishment, mga programa na dapat nilang gagawin pa. No, kung bakit ho kailangan pa silang maglingkod muli o kailangan pa silang iboto muli ng ating mga kabarangay. Dahil kapag tayo umaasa lamang sa mga kwento o sabi-sabi, marami hong sumasablay dyan. Nakita naman ho natin na bagay hong itong ating pong Marcos administration, sabi nila, mas maganda daw ito, mas uunlad ang bansa natin. Ngayon ho, marami na pong nabubuksan ang kanilang kaisipan. Nasabi ho nila sa akin, nagkakamali pala tayo. Bakit kako? Pagkaupo ng pagkaupo, tumaas ang mga presyo ng bilihin. Pagkaupo ng pagkaupo, nagkukulang ang supply. Pagkaupo ng pagkaupo, siyang tumatay yung sekretary ng Department of Agriculture. Kaya po tayo pumakatok po sa ating Pangulo, Pangulong Bongbong Marcos Jr. at maging sa kanyang tanggapan. Na kung maaari ho, ibigay na ho niya sa ibang tao para pangasiwaan ang Department of Agriculture. Bakit? Hindi niya ho kayang tutukan ang departamento. Sa dami niya pong mga tungkulin. At ito na naman tayo, babiyahin na naman sa ibang bansa. O, ang ating Pangulo. Kawawa na naman po. Baka pagbalik niya dito, sabihin niya may nadala ho akong magandang balita. Pero ang mga tao may natanggap na masamang balita. Anong masamang balita? Ha? Pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ha? Kung hindi pagtaas, sobra sa supply. Yun ho ang isa sa mga problema. Kaya nga ho, kailangan ho natin na hindi na ho tayo mabigo pa o magkamali sa ating pinili. Bagamat bigyan natin ng sapat na panahon ang ating Pangulo, no, dahil kabago-bago lamang, wala pang isang taon, no, by this coming June o July 1st, no, siya isang taon pa lamang, pero marami ng pagsubok sa kanyang buhay. Marami ang nagsasabi sa akin, siya daw ho bumabiyahe sa ibang bansa dahil meron daw siyang sinisingil na pautang. Anong pautang? Ng Pilipinas sa ibang bansa. Ha? Kung talagang totoo may pautang tayo, dapat noong pa nagbayad na ho sila. Di ba ho? Anong pinagkakaiba ng pangalan niya sa ibang pangalan? Walang pinagkaiba doon. Kaya wag na ho tayo magpaluko. Ha? Kailangan ho, makatiyak tayo na tama ho ating pinipili. Hindi ko sinasabi na nagkamali ho tayo kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ang sinasabi ko rito, nanawagan ho, maging ang kanyang kapatid. Ha? Nanawagan ho na kailangan na ho ibigay na ho sa iba. Ha? Wag na ho hintayin kung sino pa ho ang karapat dapat ilagay niya ron. Dahil nailagay ho sa alamanin ang sitwasyon ho ng ating hanap buhay. Oh, unang-una, ang dami pa ng sibuyas na masira na lamang nakatago sa mga budiga. Diba? Kasama Francis Mercada. Kasama Francis. Ah, magandang tanghali din po sa ating kasamahan, ha? Asintado, sugo ng bayan. Ah, paring Clyde Ocampo, magandang tanghali sa iyo. Magandang hapon sa iyo. Diyan ho sa Tokyo, Antipolo Rizal. Ha? Magandang hapon sa iyo. At sa buong pamilya mo at sa mga kasamahan natin dyan. Yan ho ang isa sa mga nakikita ko na dapat ho bitawan na ho o bumitiw na ho sa pagiging sekretaryo ng Department of Agriculture si Pangulong Bongbong Marcos Jr. upang maglagay ho siya ng tao na tamang tututok ho para matutukan ang problema ho ng agrikultura. Usapin ko agrikultura. Kaya kahit anong gawin ho natin, pagkatapos ho ng problema sa sukal, may sibuyas na naman. O pagkatapos sa sibuyas, ano na naman kayang susunod nito? Kasama Francis. Alam mo na napakaraming mga issue ngayon na talagang hinaharap ng ating pamahalaan. Anyway, kasama nga Jojo, ano, sa mga susunod siguro, tatalakayin natin yung mga issue yan. At importante yung mga
idadalhin natin yung mga project na katulad ng huli ka, kapitan. Kung meron po kayong mga kababayan na nakikita, nabibideo ninyo yung inyong barangay, alalagyan po namin ng huli ka, kapitan. O kung meron naman sa mga kapulisan, invite natin kasama ng Jojo yung mga kababayan natin na magbigay sa atin ng feedback o mag-video at ipadala sa iyo ang kanilang mga gustong ibigay o sabihin natin, lalagyan natin ng markang huli ka sa mga barangay official, huli ka mayor o huli ka kapitan, gagawad at lalong-lalo na kung may mga maruruming lugar na hindi po na-action na ni kapitan. Kasama Jojo. Okay, salamat ng marami kasama Francis. Ako'y magpapaalam na pansamantala at ikaw na po ang bahala magpapatuloy ng ilang minuto. Thank you so much sa iyo kasama Francis ha. Sa oras po na ipinagkaloob mo para sa programa natin, dahil sa impila ng DWBL 1242. Salamat din po sa ating technical side, si Sir Dan ng DWBL. Ha? Thank you so much sa inyo. At dito naman ho, si Denver Gubilio. Thank you so much sa inyo. At mabuhay ang bansang Pilipinas. Suportahan natin ang ating Pangulo ng Bansa, Pangulong Bongbong Marcos Jr. Suportahan natin ang ating mga kapulisan, kasundaluhan, at lahat na nasa gobyerno. Suportahan natin. Diyos mabalos at mabuhay ang masang Pilipino. Daghang salamat sa inyong tanan. God is good all the time. Bye-bye. Kasama Francis. Okay. Maraming salamat. Kasama Jojo. Meron lang po tayong ilang minuto sa ating palatuntunan at binabati po natin yung mga kaibigan natin, mga media sa lalawigan na Rizal. Binabati natin si ang broadcaster na si kasamang Rix Cayano na isa sa mga gustong-gusto ng mga taga-barangay Isidro na inominate bilang kapitan. Kaya ang mga kababayan po natin kapag nagsasalita na talaga pong wala tayong magagawa kung hindi pakinggan. At ganoon din naman siyempre may mga barangay captain naman sa lungsod ng Antipolo na nakikita natin na naglilingkod sapagkat nanalo sila bilang pinakamagaling sa buong region sa pagpapatupad ng katarungang pambarangay. At nominado na rin sa pagiging national category si Barangay Captain Larry Onsa ng bagong nayon. Yan mga ganong kapitan, yan po ang talagang huwaran at kahanga-hanga. Kaya sa mga susunod pong araw, sa pamagitan ng ating palatuntunan kasamang Jojo Sibyal, ang huli ka at ang ating pong mga iba pang mga programa sa radyo, sa ang ating pong programa Ugnayan Talakayan sa Sur TV, ang ating kabayan kasanggamo sa serbisyo sa Elizal de Broadcasting ay patuloy po na nakikisa sa palatuntunan ng huli ka ni kasamang Jojo Sibyal. Hanggang dito na lamang po mga kaibigan. Ito ang inyong kaibigan, Francis Marcaidan. Magkita-kita tayo sa susunod pong Sabado, alas 12 ng tanghali. Ang tawag mo rin kabayan, uuwi ng mga katiwalian, mapapagod, magbibata ng mamamayan. Para sa bayan na pinakabantay, ang programa na gumagabay, maasahan na sundungan, ang huli ka ni Jojo Sibyal! Huli ka! Huli ka! Ha! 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 Huli ka! Huli ka! Ni Jojo Sibyal, you have the right to remain silent. Ang programa sa radyong walang sinasanto, walang kinatatakutan, walang inuurungan sa serbisyo publiko, kalaban ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno at tumutugi sa mga salot ng lipunan. Huli ka! Ni Jojo Sibyal!